Mga Choy, is me. Iduri ko, kunin namin yung ano ha, yung bunga ng pinya na kinagat ng ano, kinain ng ano, daga. Oh, kinain ng daga, oh. Yun yung daga. Kuha namin, marami na. Marami na. Maglaway kayo dyan. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true. Hey, what's up mga Choy? It's me. It's me, Binsoy. So, mangunguha tayo ng santol no for today's video. Kasama ko ngayon si Gorami. Ano na mo? Gorami. So, ngayon lang kami ulit nakapag-vlog at hindi ito Thailand na vlog ha, yung noong unang vlog namin nagsama si Jeremy Gorami. At ngayon manguha kami ng santol sa in English sangkol. Di ba? So namin nakitaan diri nga ko magbisaya ta diri kay naam sa tay mga Bisaya nga viewers, pag Tagalog buta kay naa sa tay mga Tagalog viewers, nya mag-English buta ginagmay kay naa po tay mga English nga viewers. So may nakita kami dito ng uhong sa Bisaya pa uhong. In English mushroom, wild mushroom. Ug sa Tagalog pa umbrella. Ayun. Yeah. Sayang nadunot. Daligid. Wala nang intro, ginagalit niya ko. Ay, mukbang. Mukbang. So, lang kami dito nagpasilong kasi grabe ang init talaga. Doon kami sa aming umahan, manguha ng santol. Punta na kami doon. Go! Go! Malaki na si Jeremy kay noon pa kasama ko to nag-vlog kami nagmukbang ng kraba. Nanguha kami kining kasag sa bukid. Gamay pa kini siya. So, mag-video ko sini sig duko. Pero kuan gani siya. Kining sige ni siya pakatawa. Yeah. Mao din ni ang pinyahan ng kapatid ng aking mama no. Pinya bagong tanim niya at doon. Kapinyahan ni Chodorico. Tingnan natin kung may makain ba kami ng santol no. Kasi ngayon lang ulit ako nakapag dito sa aming farm. Tingnan natin kung may bunga pa ba yung santol. Kung wala tayong makain. Meron pa lang dito. Pipino, cucumber yan. Wala pang bunga, maliit pa lang. Maliit pa lang mga Choy. Yan Tanim ni Chodorico, ang kapatid ng nanay ko. Yan. Wala pang bunga. Meron ng bunga pero maliit pa lang ngayon. Kung wala daw bunga yung santol, ngawat daw kami ng pinya ni Chodorico, sabi ni Jeremy. Sige. So, nakikita po namin yung puno ng santol. Meron pang bunga. So may makain pa kami, may imumukbang pa kami at maipakita sa inyo na maglalaway talaga kayo na kami ay kakain ng santol. Di ba, Jimmy? Oh, Jimmy? sarap. Sarangiyo? Asa sarangiyo? Amen. Oh, may nakita ng pinya si Jeremy. Pahak. Ako. Pinya na kinain ng daga. Kunti lang yung pero pas Chodorico, kunin namin yung yung bunga ng pinya na kinagat ng kinain ng daga. Oh, kinain ng daga. Oh, yun yung daga. Yan. Yan yung santol, meron pang bunga. Marami-rami pa yung bunga. So
hindi na ako na magbisaya sa tay kapoy kahangak na magkita diri magbisaya sa ta kadiyo. Ngayon lang ulit ako talaga no, mga siguro mga 1 year na siguro or mga malapit na mag 1 year na ngayon lang ulit ako nakapag ano. Tarungin natin yung tubig. Teka lang. May ano kasi dito, may hose na naputol. May inayos lang ako ng hose no kasi naputol. Baka walang agas-agas doon sa ano sa baba. Ayan. Marami-rami pa yung bunga guys, mga choy. Ito na mga choy. Dito na kami no. Andito na kami sa aming ano sa aming taniman ng ano sengkol. Yan. Medyo hindi lang klaro yung mga bunga. Andun oh. Andun banda meron pa marami pa oh. Ano, tamis ba matamis? May kunting asim, tama lang yung timpla. Ayan. Siguro yung dadaan dito lang yung kukuha ng bunga ng santol kasi wala nang tatangas dito sa aming bukid. Grabe talaga. Akyat. Sige, akyat ka na. So, manguha lang kami, no? Manguha lang kami para imukbang namin. Go! So, welcome back mga choy. Ito na yung kuha namin, no? Ang kuha namin, marami na. Marami Ito. na! Grabe, hindi ako nakapag-video sa taas kasi malisod-lisod baka mahulog tayo sa ibaba na hindi tayo saluin. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. May buni ka dong anong kinutkot mo dyan? Oh, so ayan, magbukbang na kami mga choy. Sige. So ito yung dinala namin mga choy. O nagdala kami ng suka ba, para mas masarap ba. Ano yan? Suka ng lubi. Suka ng niyog ba. Bulol-bulol naman tayo dito. Oh, meron kaming asin dito, tapos may sili. Nagdala din kami dito. Sili oh. Add din mo yan, no. Yan, pisilin mo yan, pisilin. Sarap-sarap. go. Let's go. Kain na tayo. Ito. Unang kain ko. Unang tae mo. Masarap balatan kasi. Matamis ba? Maasim to. Maasim to noon. Yan, matamis na. Ngayon, pinabawi niya. Lamin mo liso. Hindi kaon. Sarap. Tulod balik ha. Lagi mo tulod balik. Gigan ba. Lamoy mo liso. Sana lamuyin natin para mabusog kayo. Lamuyin. Kapag kumain kayo nito ng santol, yung amoy ng utot nyo ay santol pa din. Ayan, sabay kami kakain. Kaon sili. Ahang. Puni asin.
Maglaway kayo dyan. May uod oh. Kunting uod. Kainin natin yung uod ha. Kamis oh. Si Santol dito. Wala muka. Bakit ka galit? Tingnan gilamok guys. So Magamatay. ayun guys no mga choy, thanks for watching and don't forget to subscribe my YouTube channel. This has been Soy Tisoy. Bye bye.